nga pala mga paps, huwag natin kalimutang imisin at linisin yung mga tulutulong langis sa ilalim. Ayan, yun lang mga paps. Salamat. Hey, what's up mga paps? It's your boy Winchester. So ngayon, preparation ako ngayon for change oil kasi babiyahe kami pauwi ng probinsya. 102,000 kilometers dapat yung scheduled change oil ko, pero wala pa naman siya 102,000 kilometers yung natatakbo. 99 plus pa lang or close to 100 na. So i-change oil ko na lang siya kasi syempre medyo malayong biyahe namin. Kailangan okay na okay yung langis ng sasakyan. And itry ko na rin mag bleed ng mga preno today kung kakayanin, or baka mag brake cleaning na lang muna ako. Ayun lang. So alright, let's go mga paps. Ayan, so mga paps, ito yung kulay nung engine oil ko na tinanggal. So yun, good thing din sa mga sasakyan na laging ginagamit. Okay lang na hindi masunod yung 5,000 kilometers bago mag-change oil. Kasi gaya nito, wala pa siyang 5,000, madalas ko siyang ginagamit. So mas okay na 4,000 kilometers pa lang mag-change oil ka na. Ayun, synthetic man, semi-synthetic. Ayun. So ngayon, okay na kuha ko na lahat yung langis. So bali ngayon, ilalagay ko na yung bagong oil filter. Ito yung luma. So ayun lang naman, hindi naman in-depth tutorial to. Quick vlog lang din sa pag-change oil sa sasakyan ko. Ayan. So yun yung magagamitin ko. Ito, gumamit ako nito, pambaklas ng oil filter. Tapos ayan, so kailangan natin punasan yung labi. Ayan. So mukhang okay naman yung kulay niya. So ngayon ako magta-try nito fully synthetic na total quartz. Yung gamit ko kasi dati is total quartz 7,000 semi-synthetic. Ayun, 10W40. Kung hindi ako kakamali. Yun. So ayun, ngayon maglalagay na ako ng oil filter. Tapos maglalagay na ako ng langis. Alright. So ayun, sige mga paps, wait lang. Ayun, so bago raw kasi natin ilagay yung oil filter, lagyan muna natin ng konting langis. Tapos syempre ilulubricate natin to. Lagyan lang natin ng konti bago natin isalpak. So punta muna ako sa ilalim mga paps. Salpak ko yung oil filter. Alright. So ayan mga paps, na-install ko na yung oil filter doon sa ilalim. Ngayon, magsasali naman ako ng engine oil. Tapos palit ng spark plug. Bali yung spark plug na ipapalit ko is Bosch double iridium. Ayun, base K paring Juna to. It can last up to 5 years. Ayun. Tapos yung pangatlong litro ng langis natin. Hanggang 3.2 liters yung pwedeng ilagay sa makina ng Ford Links.
So yun, tapos na yung pagpapalit ng engine oil. Ngayon naman, magpapalit na ako ng spark plug. So, bali, ito yung spark plug na gagamitin ko. Bosch double iridium, 4. So, good for 5 years na to. Pero syempre, bago tayo magbaklas ng spark plug natin, takpan muna natin. Then, make sure natin na malinis yung takip bago natin ibalik. Alright, so ayun mga paps, nagtanggal na tayo ng spark plug natin. Bali, ito na yun, yung spark plug. Ayan. Okay naman yung sunog ng spark plugs. Tapos ngayon, ipapalit ko na to. Yung Bosch double iridium. Tingnan natin yung itsura. Ay, hindi makita. Double iridium. Tapos ayan. So, ganito yung tip niya. Salpa ko na muna. 1. Okay. 2. 3. 4. Salpa ko na yung spark plug, tapos ibabalik ko na lang yung ignition coil tsaka high tension wire after mahigpitan yung mga spark plug. Alright, so yun, higpitan ko muna yung mga spark plugs ko. Alright, so ayun na mga paps, na ibalik ko na yung ignition coil tsaka high tension wire, and then nakapagpalit na ako ng spark plug. Bosch double iridium, good for 5 years sabi. Based dun sa review sa YouTube na napanood ko, maganda naman talaga siya. Hanggang dito na lang siguro yung vlog na to mga paps. And kung natapos na yung video na to, maraming salamat. And if you're not yet subscribed to my YouTube channel, please consider subscribing. Hit the like button and hit the notification bell button para updated kayo sa mga vlogs na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. Peace out.